baba. Ito na nga, may pinakamataas na falls. Oh, yung Oreo na 75 meters. Masyado na mataas yun. Ha? Nagkarong. Baka nga di puloy. Kanan nitong motor, maglakad ka ng 30 minutes, nandun na kayo. Ha? Oo. Hanggang nito laro. Ilalang ko. No! Tara! Uy! May natira pa? Sa bigas? Ilan ko? Kapatid niyan, kaano ko rin eh, ka-bike ko rin eh. Buti ay ko para matanggal yung ano mo. Bumili ka pa, hindi na. Ang alak. Kaya talaga, kulay. Kala ko nagdala ka. Hindi na kayo makakabalik yan, tingnan ba lang. Huwag na kayo matulog ng mga pagkaon. Wala, ganda ng ano. Green, yellow. Basta maaga, maganda. Nung nagsusundalaga kami nila Brenda. Baka bukas gusto mo mag-guide doon. Ha? Trabaho, bayaran naman yung ano mo, araw mo. Mas maganda yun, maglakad ka lang. Kasi mapagod ka pa. Para dalhin mo kami doon sa likod pa nung susong dalaga, may mga bundok pa doon. Ayun, magsimula ka. Magsasakay naman. Sasakay. Baka may sasakyan sila bukas. Wala, ito hindi makuntak, nakakainis. Yung boundary na. Tarlac? Tarlac? Yung dyan sa may ano, sa may, doon o, yung sa likod ng, akit ng San Isidro. Wow, ganda naman. Susundala ka dito sa Pangasinan, susundala ka dito sa Dito sa Pangasinan. Oo, Yung, susong dalaga din bang tawag doon? Oo. Oo. Adventure Anong ginagawa dyan? Ang tubig. Ayun sa dam, nilagyan na nila? Nagigigit. Hindi, wala nang laman yung ano dyan. Hindi yung... Oo nga. Hindi, para lang kunyari may ano yung pera. Para yung pera, mapera pa.
Saan yung Shanong daan? Ay, Gusto ko rin yung puntahan yung Shanong na yan. Makaya ba natin puntahan din yun, Dong? Ito, kung tinaman niya, bahan yung tinapay, wala na. Maubos na. Hindi, meron ako pa dito. Mayroon pa ako. Kasi yung sa Oreo, wala na yung tinapay. Sa Shanong, hindi pa nga naman kayo. Hindi, maraming prutas sa Shanong, di ba? Noong panahon ng putas. Tangga. Pag may mangga ngayon, di marami. May panahon ngayon. Wala pa, hindi yung putas. Bakit ispread pa? Bubulong naman, pinakain yung bulong. May bulong yung bulong. Yan o, yung mga bundok na yan, kung may mga daan lang yan, naakyat din ng mga ano yan. Oo, 1, 2, 3. Ay, naku. Kung may mga daan lang talaga yan. Kasi ang hinahabol nila, pag nandun sila sa taas, yung view palibot. mas maganda doon sa ano, Sa, nandun sa info. ano saan yun? Ano hanggang Alaminos. Saan? Ito naman o, saan yun? Punta na kayo yata sa Tambubong eh. Tambubong? Hindi. Di ba Dasol yung Tambubong? Ay, bakit tayo? Mabilis. Hindi, Dasol Di yung... ba yung Tambubong sa Taon? Ah. Tambubong sa Taon. Ano yung Tambubong sa Mabini pala? Beach yun. Beach din yung sa Dasol? Sa Taon, beach. Dito sa Tambubong. Sa Mabilis. Ah. Beach yan. Tambubong. Ayun niya, sinasabi niya, napuntahan. Na di ba may uncle doon sa doon? Oo. Kuya. No? Kuya niya. Kuya niya? Sabi ko, bring, punta natin noon. Doon daw dadaan sa Siaw-Siaw. Siwasiw. Siwasiw pala. Sorry. Siaw-Siaw tawag ko doon eh. Siwasiw. Oo. Mother! Good morning! Tawtawan. Dito rin natin yun na ano si Mother ah. Nasa lupong mo. Sabi niya, ano, pupunta kami doon sa may Mabini na yon. Dalupang. Dalupang. Yan na pundok na kung nandiyan ka sa ng mga tao. Ikot. Wow. May daan yan, wala. Diba, minuto lang yata yan eh. Akyatin na lang natin yan. Hindi. Hindi. Black. Anong pangalan ng bundok na yan? Pangalanan nyo na nga. Bundok Martin. Oh, Mount Martin, ganun na. Para ilagay na natin sa ano yan. Magsumikat na siya. Dito na ako. Asa ka? Dito ka na lang? Ako na ako. Ay, maganda talaga yung bundok na yan. Dungo. Perfect talaga yun sa. Ano? Oo, parang ano din sa Mayon. Katin natin yan, Bong! Yan. Susong dalaga din silang dalawa. Twin din yan, twin. Oo. Twin. Tapos may isa pa doon, oh. Ito din, oh. Twin din itong dalawa. Pwede rin pala ito i-bike. Uy, akitin natin yan, Bong! Natanggal talaga yung ano mo. Dito pala yung tugtog. Ha?
Lupak na yun ang gusto kong mapuntahan din. Ay, maraming bundok. Ano? Maganda mga liguan doon. Sino nag-aquary dito? Oo. Grabe na yung mga bundok natin, ah. Maraya din tayo. Yun, yun. Yung raw na ito na. Yeah! Grabe! Ay, wala! Nahulog. Nahulog yung ano ko, shade ko. Doon. Nahulog. Wait lang. Sira naman na to. Hindi naman. Ha? Tubig ba ang nagsira? Parang di naman tubig ang nagsira dito. Ay, ito. Oo. Sana naman inayos na. Ayos-ayos naman nila yung pagsira. Alam, may matino-tino naman kayong daanan. Sira na yung Okay. Malaki ang kita dito. sige. Sige ka. Ayun. Saan ba punta mo? Ah. Kala ko iakyat mo sa Uriyaw. Hindi rin. Ah, grabe. Hindi to pugpog. Ano tawag dito? Garong lang po itong sinasakyan namin, ha? Pero tibay. Experience tibay. O, sila mo yung ano, maklay pang dalawa. Yung kami ni Brenda, nagabal-habal din kami dun sa may susong dalaga. Tama, kasama mo to?